Hello guys! Welcome po sa aking channel. Ang gagawin ko po ngayon ay colorful puto cheese. Keep on watching guys and please subscribe na rin po sa aking channel. Ito po ang ating mga ingredients. Pagsamahin lang po natin ang 2 cups of all-purpose flour, 2 tablespoons of baking powder, 1 cup of sugar, at 1/2 cup of milk powder. Mix lang po natin ito. At set aside po muna natin. Ito po ang ating wet ingredients. 1 cup of evap milk, 1 cup of water, 3 tablespoons of melted margarine, 2 pieces of eggs, at 1 teaspoon of vanilla. Mix lang po natin ito ng mabuti. Pag na-mix na po natin mabuti, lalagay na po natin ito sa ating dry ingredients. Pagsamahin lang po natin ito at ihalong mabuti. Get some. Sasalain din po natin ito para mawala ang buo-buo. Hahatiin po natin ito sa dalawa at lalagyan natin ito ng food color. Ang nilagay ko po dito ay color violet at color green.
Ang photo molder po natin ay papahiran po natin ng konting oil. At saka po natin isasalin dito ang ating puto butter. Maglalagay din po tayo ng cheese. Kahit anong klase po ng cheese, hihiwain po natin ito ng pahaba. Steam po natin ito ng 10 to 15 minutes sa medium heat. Kailangan po kumukulo na ang ating tubig bago natin ilagay ang ating puto butter. At ang takip naman po nito, ilalagyan natin ng tela para hindi matuluan ang ating puto. After 15 minutes, ito na po ang ating puto. Ready to serve na po ito, guys. Pwedeng-pwede po ito pang handaan at pwede rin po ito pang negosyo. Thanks for watching. Don't forget to subscribe to my channel.